Open mo na. Wow! Subo na. Hello po, gagawa po tayo ngayon ng Hawaiian Butter Mochi. Masarap yan? Ito po, nasarapan na naman si Bunso. Napakasarap po nitong recipe ito. Sikat na sikat po ito sa Hawaii. Tsaka kagandahan po dito dahil nagpapasko, pwede po natin itong ipang tapat sa ating mga bibingka. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pag-click na rin po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pang mga recipe. Pag-like na rin po itong video. Umpisahan na po natin. Gumamit po ako dito ng sweet rice flour, Mochiko. Isang box po to. Bali 16 ounces or 1 pound. Katumbas po nito ay 3 tasa. Bali, pag-combine po muna natin yung mga dry ingredients. So, yung Mochiko, dagdag po tayo dito ng 1.5 tasang asukal. Tapos po, 1 kutsaritang baking powder. Tapos po, haluin po natin ito ng mabuti. Make sure natin na ma-mix lahat yung ingredients natin. Ngayon naman po, pag-combine na natin itong ating itlog tsaka 3 tasang fresh milk. Tapos po 1 teaspoon na vanilla extract. Dagdag natin dito. Tapos po haluin po natin ito ng mabuti. Make sure nyo yung itlog ma-mix siya dun sa atin na binuhos na gatas. Ngayon naman po, i-add na natin yung ating dry ingredient. So, ito yung tinimplan na natin kanina. So, bali yung pagbuhos po dito, dahan-dahan lang po, wag nyong minsanan. Para siguraduhin natin na mahalo siyang mabuti or hindi magbuo-buo. Habang tinitimpla po pala natin ito, pwede nyo nang i-preheat yung inyong oven. So, i-turn on nyo siya tapos lagay nyo sa 350 degrees Fahrenheit. I-bake natin to para pagkatapos nating may mix lahat ng ating ingredients. So, at least ready na yung ating oven. Ngayon po, dahil nahalo na natin siyang mabuti, pwede na natin ilagay yung ating melted butter. Tapos i-mix na naman po natin ito ng mabuti para makombine siya dun sa ating unang mixture. Ngayon naman po, papahiran na natin ng butter yung ating Pyrex, kasi Pyrex ginamit ko dito, or kung ano yung gagamitin yung pang bake. Kung gagamit po kayo dito ng metal tray na baking pan, make sure nyo po na pahiran nyo na siya ng butter.
Meron akong piniprepare dito. Ito yung aluminum foil na maliit para kay bunso. So pinahiran ko rin siya ng butter. Naman po, mag-add pa tayo dito ng isang tasa ng coconut flakes. So inasama na natin ito dun sa ating mixture para kasama ito dun sa ating mochi na i-bake natin. Ngayon naman po, ibubuhos na natin dun sa ating pyrex yung ating tinimplahan. Tapos i-bake natin ito ng 350 degrees Fahrenheit for 50 minutes. Kasi po after 50 minutes kukunin natin ito sa lalagyan natin ng cheese. Tapos babalik uli natin siya ng mga 10 minutes pang iluluto. After 50 minutes po natin siyang binake, ito na, lalagyan na natin cheese. Tapos ibabalik uli natin to. I-bake pa natin ng mga 10 minutes na lang po para lang maluto yung cheese. After po natin na niluto ulit ng 10 minutes, ito na po, luto na. Ay napakasarap po nito. Kaya po sikat na sikat ito sa Hawaii. Ito po ay nakahawig dun sa cassava cake nating mga Pinoy. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click na rin po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pang mga recipe. Promise po, marami pa pong mga recipe akong ituturo sa inyo. Paki-visit na rin po yung channel ko. Baka po may magustuhan kayo dun sa mga naunang recipe na na-upload ko na. At nang may try na po kayo. Ito po si Bunso, sinama ko na naman sa video. Sarap na naman po siya dun sa aking niluto na Hawaiian Butter Mochi.